Go. Hi guys! Welcome to our channel, Yo-Yo Bisaya, and I am Marisa Ansing, and this is... Edetang isa! And this is... Pasitang niya! Gagawin po namin yung second edition ng Bato-Bato Pick. Hulaan ng part ng Hulaan ng part ng katawan gamit ang bibig. Tatakpan namin ng towel. Viewers, start our game. Bato-bato pick! Oh no! Sige ka. Bilis naman. Takpan mo yan. Tali mo na. Ako yung pinakaunang hula. Tayo sa upo, uy. Wak ka. Ayun, pasakil. May sakil. Simot mo lang. Ginagawa mo. Ilapit mo na. Taban. Oh, ano? Hulaan mo. Upper. Underarm. No? No. Isa pa, isa pa. Go. Ay, palata. Ano? Paa? No? No. Isa pa. Guys, welcome to our channel. Aray, pero. Talampakan. No, No. no, no. It's a big, big no, no, no. Lower ba siya? Leg? Anong leg? Thighs. Ay, panabihan ka mahalata. Palad? Hindi. Ngayon? Anong palad ha? Upper ang palad ha? Sumigaw na kayo, Char. Isa pa! Ano ang tawag dito? Dito ba? Hindi. Dapat pag di nahulaan may consequence na lang. Parang X. O sige, tatanungin kita. Unang may nangyari sa'yo ng jowa mo, ilang beses? Tatlo. Anong part yan? Tuhod yun! Yung binaboy ko sa'yo, tuhod. Okay. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, pick. Ay, yung gano'n mo. Wala ka pa ah! Ang adra. Sipot lang yung ano mo. I-forward mo yung bibig mo. Ano, ako na yung duo ka na. Yung duo, all. Ano? Lapa-lapa. Taramdam ko na dito. Tingnan, next! Hawakan ko na yun. Ano, manggod na gawin. I-forward lang yung bibig. Tama to. Ay, pagluwag pa kasi ka rin yung duo. Iparamdam mo lang, ramdaman mo lang. Ngayon, talaga, kuha ang dali ah. Bukay ito kaya, bito. Lapa-lapa. Lower, up. Ulit. Ayaw ko, ano mo ka man. Di mo ka. Okay, okay. Lower to ha. Bura. Bura. No, no, no! Lower yan, lower, upper. Pinaka-lower. Lower. Lower, ulit. Ay, doon ni Mungkoy kay dahil balay mo. Kananguan. Tuhod. Consequence. Ano, Wala, ano, magtanong na lang. Eh di, sandiin mo siya. Gani. Kanang kuan. Kumagko. Very good. Naunahan yun! Naginasasasalat pa siya!
Oh, pick. Ah! Katawan ko may balahibo. Naman, guy. Ay, siya. Juan. All. Isa po ako mo doon. Aman doon. Teka lang. Totoy. Yes! Maliit na, ano? Hoy, unsa? Baliklay! Ano yung kay kulot? Oh my God! Bilis! Go. Kulot? No! Bukton? One more. Ibang bukton, ha? Bukton, dire, di ba? Oo. Dire. Hindi, basta. Basta, di ba? Ewan ko. Oo, kani, party siya sa bukton. Pero Oo. napay part, basta. Ilok. Hindi. Ulit. Masin na. Ilawom sa ilok. Hindi. Liog. Legs. Siko. Question na lang. Abaga. Masin. Abaga. Iba ka sa abaga, tsaka ano. Eh, what is the question? Question. Question Loy. Ilang taon ka hindi na virgin? Wrong. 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 Ilang taon? 25? Next! Next. Tapos na ba kayo ikot pa sa akin eh? Isa pa? Bato, pick. Ulit, di ka. Hindi na lang. Gusto ni Bert. Dapat yung mga ano. Gusto ni Bert. Tuhod. No. No. Pakalo. Tuhod. Tuhod. Balik at ulo. Hindi mo. Isa pa? Isa. Lubot. Lubot. Yes! Ang sarap naman ng ganitong buhay. Kapa. Igit ti gumay. Unsa naman? Teka lang. Hawakan mo yung kamay niya. Ito. Go. Ano yung katawa? Sa pound. Uy, kanili kayo baka. Ano? Sige. Ulit. Tudlo. Gamay rin yung ano. Bilis kasi, oo. Tudlo. Tudlo. Napaka- Ginagawa mo. Balo si Editang Isoy. Sarap na sarap. Sarap pa. Kanina. Sabi niya. Ewan ko pa. Alam mo ba yung paano kinain niya ito? Hi guys, thank you for watching. See you again next episode Mwah. of ano. Mwah. Next year. Next episode of ano, Bato Bato Pick. Next year, promise na. Bye-bye. Bakit ba? Thank you.